Naglaan ng 1 bilyong piso ang pamahalaang panlalawigan ng Bataan para sa procurement ng kanilang COVID-19 vaccines. Disyembre ng nakaraang taon ay nagsimula na raw ang dialogo sa pagitan ng Bataan at Moderna Therapeutics Zulig Pharma Corporation. Moderna ang bakunang i-administer sa mga Bataenyo. Nagkakahalaga ng 4,500 pesos ang 2 doses nito na ituturok sa kada isang individual. Base sa Food and Drug Administration Advisory, 94% ang efficacy rate ng naturang bakuna. Bukod sa 1 billion allotted fund ng lalawigan, may kanya-kanya ring COVID-19 vaccine budget ang ilang munisipalidad sa Bataan. Ang bayan ng Limay mayroong 120 million pesos para sa bakuna ng 60,000 residente. 5 million pesos naman ang budget ng Orani. Lan ito para sa kanilang mga barangay health workers, nurses, doctors, teachers at barangay tanod. Ang mga bakuna mula sa provincial government ang kanila namang gagamitin sa mga senior citizen at ibang residente ng bayan. Higit 760,000 ang populasyon ng Bataan at 70% sa bilang ang target na mabakunahan upang matiyak ang herd immunity. Ito ay ang pag-iwas na magkaroon pa ng virus transmission. Susundin ng Bataan ang priority list na inilabas ng National COVID-19 Task Force. Kabilang sa mga unang mabibigyan ng vaccines ay ang mga medical frontliner, senior citizen at ilang frontline personnel. Sila ang bubuo sa Cluster A. Cluster B naman kabilang ang mga guro, social workers at maging ang mga overseas Filipino workers. Sa latest COVID-19 bulletin ng Bataan, umakyat na sa 3,849 ang naitalang kumpirmadong kaso. 85 ang namatay at 58 ang active cases. Rainiel Pawid, CLTV News.